Ano? Bako masarap? Ang sarap. Yan, wow. Sabaw, dapat pala. Nakabuta siya. O, Dapat kabaga. pala may baso kita digdi. Ay, Lukban ini. Ay, lukban. Ay, lukban iyan. Te, ano sa daw? araw-araw kayo kada ko, pila sa laba ko. Ano, yun, so tigataram kong Magura sa 130. tabako. Mga Pira? 130 ang Oo. kilo. Sa bakal niya, pira 15? Ukan si piraso. Si Padir. Pila pa bakal mo kayo na? Baba, alik kayo baba. Ako magtakdagan nyog. My God. Okay, te, ubaga te, 130 no? Basta ang kilo. Ang sarap ng lukban. galing Jeddah, guys. Wow. Nakarating sa Tres Maris Farm. Matamis, matamis. Tres Maris. Hindi, magkamulugi parehas. Takula niya. Sa iya, ugaman kam ka do. Di ko aram. 80. Ano, kilo? Giniris na. Matamis siya na. Sa palot pa, kilo. Yang. Masarap eh. Di mo ito na pinapansin. Basta na, i-expect mo sa mga duwa, 100 plus. Lalo yung doon sa may bahay, kulay pink. Ang sarap, parang Davao. Nakakalasing ba to? Hindi. Nakakalasing sa sarap. Ano doon nakasama nyo? Ah. Tarata. Na. Wait, ihuli tagay mo. Hindi nga na, ang iba nagkasarayog sa namin. Yay! Paubo na din tama. Sarap be? Sarap. Uy, sarap. Uy, paano ito? Masarap. Yan. Dati ito ba ang daming bunga nitong Indian mango? Opo. Dati. Siyempre. Nagsipagлагlangan na. Wala naman, hindi ko. Hindi, doon tayo mamaya dadaan, oh. Diyan, oh, doon lang. Bawal yung wala tili. Pwede man, mamaya. Balikan mo. Nakakagal ba yung ano ta? Ha? Dami natin doon, sa malapit. Hindi, oh. Oo. Oo, mas malayo nung kayo. Dito lang. Ito naman niya. Ay, paano kung may kukunin kayo? Wala na kang nalaga. Dito ka muna bro, bantayan mo. Wala na kitang ka. Ayan, namumulaklak na yung, ano, be, oh, avocado. Delikado pa sa mga nyo. Gudi. Nalaglag, ano, natuyo na. Tuyo na. Kunting bukol na lang. Ha? Yan. Pwede pang nyug yan, ano? Pa? Pang kopra. Pangkupra ito. Yun talaga ito ang main, ano, Main business. may source of income. Magkano ang Kopra. kopra ngayon dito? Yung kilo, ano, depende, minsan mababa pag marami bagay yung ano, nabagsak dito May sa. ano din yan, no? Oo. Taas baba rin Kaya. yung presyo. Na, dito yung ano, maisa. Dati. Wala. Yung dati na, ayan, kamuting kahoy. Kamuting kahoy. Ito naalala ko yung ano, pintuan na may maisa. Ay, hindi. Doon yun sa kabila. Kabila pa. Doon sa kabilang lupa. Basta pataas yun. Yeah, in-spray namin to dati. Hindi man namulaklak. Iwan ko lang Ano, ngayon. spray? In-sprayhan, pampabulaklak. Yung mangga. Yun pa lang kuya, ulalaki oh. Yan. Uy, galing mo po. Ito, tabi oh. Ay, wala na. Ang daming bunga niya dati oh. Abot ng ano lang, bata. Anak mo te? Hindi. Hindi. Anak ni pamangkin. Anak ni Brad na panganay. Ano nangyari? Nawala na bunga. Iyo gayod. Pero papalubunan. Dali ko ano. Nagkakaunabon. Hindi ko lang ngayon. Sige, dyan na lang. Sige, dyan na lang. Ano boy? Nagpapaalam pa talaga ko sa inyo tatapon. Sana ito sa bahay, sa banwa. Saan kaya ako magtapos? Baso. Makagreedy yun kapag... Oo. Dapat pala tinagbaso, naggarta yung baso. Pwede na tunggayin. Pero, Gagawanan. Maano ka naman, tanga. Ate oh. Abo tanga. Abo tanga. ayaw yung tanga kasi. Yun o. Wala mang bunga ito. Natry mo na ba? Dabo. Habo. Habo. Yan o. Yung sa... Ready na running so sundang dumanalipot.
Kalabaw ulit ito. Ikaw kaya, ikaw na kaya ka. Magkatatak. Magkatatak. Sus pa, ang kamot mo. Ano dyan, boy? Baka maabot ang kamot mo. Ay no, pigkarawan mo manoy. O yun. Tamang tama. Yo. Buwangan mo ito no, ito pa ka sa ayan. Pagtapo. Na, susabaw dahil nito pagtapok na. Gwapo man ito pamangkin mo. Gwapo, Pamangkin ta. gwapo man. Ay, pamangkin ta? Magabot niya si San. Nikita eh. Naday man ata. Tayo ng sabaw ta. Hindi ako lamang na ano kisan ko ano baga. Abo ko. Lala mo, tingnan mo, si Tito Pero siya, kakain. Lala mo? Yummy. Ayos din niya. Ayun, malala kayo siya. Ano yan, nanakol? Nyog na Ini tatako? baga sita, grabe naman ang pinagdaan ng mga bulong. Excuse me po. Kaya sabot-sabot na sana kayo. Magbaltik man ang payo. Ano siya magkaya niya? Yung nga ni. Dalaga na, boy. Ang araw ka nagurang. Kang dati baga sabi, grabe man ang dimanos man na. Istorya lang. Kang kaitong so, magbulag ang baga si mama kasi agong magkaburulag baga daasin daw. Sa GW, walang buko? Wala, di? Ano lang yun? Ano, ang buko doon, ano, Import. inkan. Ah. Inkan? Import. Ay, iyo. Ganon. Kung bako may factory sila duman. Mm. Import sa mga ano. Gigibuan. Barkada nila. Tigibuan sa nilang negosyo. Help! Lapag mo lang. Pero dahil man, pangit man. Lapag mo lang ah. Ikaagong ganitata. Kami ni mamo magkamiga. Ano yan? Ilagay mo po ba dito? Boboy. Di ko na bistado. Tenga. Iba man. Sa tenga. Iyo, paano ka mo nagkaan? Kaya lang, si Juan, ito kang kumay, kan mga aswari, nakakong sa sino na, sigura. Ano yun siya sa ipan? Pag titinda kayo sa tabako, mayaman ka lang. Ano na? Nag-ano si mama mo? Siya. Sa-birthday mo, ini sa mo yan. eh. At gusto na. Mm. Salamat ha. Salamat ah. Yun na ito, pa-birthday mo pa, sa lubuko. O sige, inom. Da! Ako na lang tao. Hindi nakatangi. Si tita mo may sinabot ko sa Saan nabasog ako takang, ano, tubig? Tama ako, Hindi mo ano pagbubusog yung tubig. Pag-uwi naman nyo. Ilagay mo nga dito po yung ita. Tubig pala. So, ano Daw. ba kanta? Gusto mo na? So, kayang karaning putulon. Putol kami dyan. Ilingon mo ang pagkam. Mag-iba-iba kang puso. Tayo wala na pwede. Bawal yan. Pag ano ta, pag uling sabi na ate na susunod. Oh, bye. Ako nito. Oh, nagito na kayo. sinanadi siya na nagano. Hindi siya kasulo masyado. Hindi siya nagturo. Ano mang kapatid ka masana? Nay, sa atin mo. Inom na ta ako. Ang mata niya, ang mata ko si Papa. Si mata ni Lolo niya ma. Si Papa. Isog! Nasupol. Oh, eto na lang sa'yo lang. Abo. Natatap na na. Wala na. Ang abok mo boy, pero so Sabay doon. Ate, may video mo na to? Sama? Na marunong ka Ay, pa yun. Kauna pa yung. Nagtagalog tayo kasi si Jan. Nagsusubtay. Pero pag ako, hindi mo pasama ka mo din. Parang masanay din. Hindi man tinuruan ni Bibi. Hindi man tinuruan ni Bibi. Tama na boy, pasuko na ako. Inman man ito. ang tunay po nyo nila ano, lipa? Sa lipa din ba? Sa lipa para sila ni. Kami, ano, siya, balik-balik din siya sa lipa. Ilag na lang digdigay yan. Tara ka na si Mama. Mga sinata siya doon siya nagtatrabaho sa Batangas sa Ay, Ibaan. ta.
Kaya tililiman pa ng tao. Yung gini. Ganun yan isa. Hindi ka naman papawat ha. Kita tito mo. Kapagod. Ay, ito. Di ba mabigat? Ano lang dyan? Uli na lang si Mata. Mata, uli na si Mata. Mata. Ano lang? Ako dyan tuloy yun. Mahirap yung kasi nga hawak dalawa. O, dyan ka tuloy para sa ito. Okay. Sa kabagayan. Siya magdalawa. Mahirap. Na, dali.